Mahirap maging mahirap, kaya dapat magsikap. Dahil ang respeto ng tao, kahit kamag-anak mo, nakadepende kung anong merong yaman ka sa mundo. Totoo na kapag mahirap ka, basura ka sa paningin nila. Kapag mahirap ka, basahan kung itrato ka. Kaya kailangan mo magsikap para sa sarili mo, lalong-lalo na para sa pamilya mo, para walang kahit na sinong tao ang aapak sa pagkatao mo. Mahirap maging mahirap, kaya dapat magsikap. Dahil ang respeto ng tao, kahit kamag-anak mo, nakadepende kung anong merong yaman ka sa mundo. Totoo na kapag mahirap ka, basura ka sa paningin nila. Kapag mahirap ka, basahan kung itrato ka. Kaya kailangan mo magsikap para sa sarili mo, lalong-lalo na para sa pamilya mo, para walang kahit na sinong tao ang aapak sa pagkatao mo. Thank you for watching, everyone. Thank you for watching.